Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Juancho. Taong 1920, Tandag, Surigao del Sur. Itong mga panahong ito, nakatira ang pamilya ni Juancho di kalayuan sa simbahan ng Tandag. Ang simbahang yon, sinasabing marami ng ginawang milagro sa kanilang lugar. Kilala ito sa kwento ukol sa mga santong naglalakad tuwing gabi, maging sa mga misang naririnig sa loob nito kahit wala namang simba. Dahil sa hiwaga ng simbahang yon, kung kaya't hindi ito gaanong pinupuntahan ng mga tao tuwing kabilugan ng buwan. Naniniwala ang pamilya ni Juancho merong kakaibang presensyang nagkukubli sa lugar na yon. Bagaman hindi ito ang presensya ng kaliwa, nababahiran pa rin sila gawa ng ayon sa mga matatandang kakilala nila, kumukuha ng alay ang simbahang yon para maipagpatuloy ang mga milagrong ginagawa nito. Sino mang tao ang natitipuhan ng mga nilalang na naninirahan sa lugar na yon, malakas ang kutob ng mga deboto nito na ang kapalit ng kanilang paglaho sa mundo ay ang pagtamasa naman ng buhay na walang hanggan. Kahit walang nakakumpirma sa kanila sa katotohanan sa likod ng mga haka-hakang ito, mas pinipili nila roong maniwala. Para sa pamilya ni Juancho, hindi sila matatakot kung hindi sila ang kukunin ng mga nilalang na yon. Subalit, hanggat hindi pa ito dumarating, kinakailangan nilang mag-ingat para sa kanilang mga mahal sa buhay. Sa pagsapit ng buwan ng Kwaresma, nasa edad 20 taong gulang na noon si Juancho. Sa kanilang lugar, kilala siya bilang isang binatilyong mahilig gumawa ng mga bagay-bagay na hindi kalimitang ginagawa ng mga ordinaryong tao. Tuwing gabi, habang natutulog ang karamihan, masaya namang gumagala si Juancho sa kanilang lugar, naghahanap ng mga aswang. May mga pagkakataon ding itinatali niya ang kanyang sarili sa isang puno upang makipaglaro sa mga ito. Sa pamamagitan ng pagtali ng kanyang sarili, hindi siya nagagawang madagit ng mga aswang na kanyang nakikita sa himpapawid. Ang mas labis pang ikinagalit ng mga nilalang na yon, tuwing sila'y nabibigo na dagitin itong si Juancho, walang patid na pangungutya ang kanilang naririnig. Dahil sa ganoon itong bisyo, kung kaya't hindi naglaon, tila bang dumami na ng dumami ang mga nilalang na naghangad na pumatay sa kanya. Ngunit kahit alam ni Juancho ang tungkol dito, pinipili niyang mamuhay ayon sa kanyang nais. Nga pala, itong si Juancho, wala naman itong espesyal sa katawan. Hindi nga yun nagtatanga ng kahit na anong mutya, pero nakapagtatakang nagagawa nitong humarap sa mga aswang nang hindi man lang natitigalpo o nanginginig dahil sa takot. Ang mas ikinagugulat pa niya noon, kapag kaharap siya ng mga nilalang na yan, walang saysay sa kanya ang kahit na anong usal na sinasambit ng mga ito. Hindi rin siya nito kayang hawakan na para bang nasusunog ang kanilang mga balat tuwing yon ay kanilang sinusubukan. Ang ganoong kakayahan ni Juancho ang nagbigay sa kanya ng lakas ng loob para paglaruan ang mga nilalang na yon. Pero sabi nga ng mga matatanda, hindi rin maganda kapag sumusobra ka na. Isang hapon, habang nagkakape siya sa labas ng bahay nila, meron siyang napansing isang lalaking sumisilip sa loob ng simbahan. Pagtitigan nilang dalawa, bigla naman niya yung nasipat na kumaway sa kanya, sabay pasok sa loob nito. Pagsarado ng pintuan ng simbahang yon, agad namang napatayo itong si Juancho habang mariing pinag-iisipan ang tungkol sa kanyang nasilayan. Inaasahan niyang hindi basta-basta makakapasok sa simbahang yon, pero may kung ano sa kanyang sarili
ang nag-uudyok sa kanyang gawin ito. Makalipas lamang ang ilang minutong pagmamasid, doon na niya ibinaba ang kanyang kape at kasabay nito ang dahan-dahan niyang paglakad papalapit sa simbahan. Naghintay siya ng eksaktong pagkakataon na wala ng mga tao sa lugar para makapuslit siya sa loob nito. Pagpasok niya sa loob ng simbahang yon, pumungad sa kanya ang mga kandilang nakatirik sa bawat upuan. Habang binabagtas niya ang daang ginagabayan ng liwanag ng mga kandila, meron siyang nasisipat na kakaiba sa dulong parte nito. Alam ni Juancho na merong mga tao sa lugar na yon pero hindi niya mawari kung ano ang ginagawa nito. Maya-maya pa, paglapit niya sa altar ng simbahan, doon niya nasilayan ang 3 paring matagal na panahon nang nanilbihan sa lugar na yon. Sa puntong yon, hindi naman niya maiwasang magulat gawa ng ang buong akala niya patay na ang mga ito. Pagtitigan nila ng isang paring nakaharap sa kanya, agad naman siyang napatanong doon ng, Padre, hindi ho ba matagal na kayong wala rito? Bumalik na ho ba kayo? Ano hong nangyari? Dahil sa kanyang sinabi, bakas naman sa pagmumukha ng mga paring yon ang hindi maipagkakailang tuwa buhat sa mga bagay na kanilang narinig. Pagkaraan pa ng ilang minuto, dahan-dahan naman siyang nilapitan ng paring yon, sabay sagot sa kanya ng, Ni minsan, Juancho, hindi kami umalis dito. Alam din namin kung ano ang ginagawa mo. Nais mo bang malaman kung saan nagmula ang talentong tinatangan mo? Hindi mo ba natanong ang iyong sarili kung bakit bukod tangi ka sa ibang tao? Kaya ka namin pinapunta rito ay para balaan ka na malapit nang sumapit ang kadiliman ng buhay mo. Marami na ang may galit sa iyo. Lahat sila nagbabalak kung papaano ka papatayin. Dahil sa sinabi ng matandang yon, muli na naman niyang naalala ang tungkol sa mga aswang na minsan niyang nakausap. Sa puntong yon, hindi na niya maiwasang kabahan gawa ng alam niya sa kanyang sarili na nagsasabi ng totoo ang mga pari. Para malaman niya kung ano ang kanyang gagawin, inumpisahan niyang tanungin ang mga ito. Ayon kay Juancho, alam naman niya ang tungkol sa mga bagay na yon pero hindi niya ito binibigyan ng pansin sa kadahilan ng alam naman niya sa kanyang sarili na wala na yung magagawa para siya ay patayin. Ang mas pinanghahawakan pa niya ay ang mga natatanging kakayahan niya na siya namang nagbibigay sa kanya ng lakas upang wag nang dumepende sa ibang tao. Dagdag pa ni Juancho na kahit magtulong-tulong pa ang mga ito, sisiguraduhin niyang lilipulin niya ang mga nilalang na yon. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, dahan-dahan naman siya nitong ginabayan patungo sa isang mababaw na balon kung saan doon kumukuha ang mga pari ng banal na tubig. Pagsilay niya sa refleksyon ng kanyang sarili, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang isang nilalang na nasa kalooban ng kanyang katawan. Paglalarawan ni Juancho sa nilalang na yon, meron itong maputing kasuotan, may mahabang balahibo ng manok na nakasabit sa ulo, malapor sila ng balat, at higit sa lahat, meron itong gininto ang buhok. Habang pinagmamasdan niya yon, pansin na pansin naman niya ang pagtitig nito gamit ang namumuti nitong mata. Bago yun tuluyang maglaho, nag-iwan niyo ng isang matamis na ngiti sa kanya, indikasyon na natutuwa din niyong makita siya. Sa pagbalik ng normal sa paligid, muling nagpatuloy ang paglalahad ng pare ukol sa mga bagay-bagay na kinakailangan niyang malaman. Ayon dito, hindi siya nito hahayaang mamatay ng basta-basta sa kamay ng mga nilalang sapagkat siya ang kahuli-hulihang hihirangin ng simbahan.
Kapag nagawa na nilang maialay si Juancho sa Diyos, yun na rin ang kanilang hudyat para tumungo na sa kabilang buhay. Dagdag pa nito sa kanya na sabay-sabay nilang lilisanin ang tandag para sa ikabubuti ng karamihan. Dahil sa sinabi nito, halos hindi naman niya mawari kung ano ang isasagot dito. Alam niyang isa yung malaking karangalan pero hindi niya maipagkakailang nagdadalawang isip siya lalo pat napakabata pa niya. Kahit papaano, hinahangad din kasi niyang tumanda kagaya ng kanyang lolo at malasap ang masayang buhay na minsang tinamasan nito. Habang pinag-iisipan niya ang tungkol sa bagay na yan, paulit-ulit naman siyang pinapayuhan ng pare para sa kaliwanagan ng kanyang sarili. Tandaan mo, Juancho, pag binawi ang buhay na hiram, magpasalamat tayo sa Diyos sapagkat pagliligtas yun. Hangad mo bang manatili sa lupang punong-puno ng mga makamundong bagay kaysa maaga pang tumanggap ng pagtawag sa Ama? Mamili ka, biyaya o walang kasiguraduhang kaligtasan. Naway maunawaan mo, iisa lang ang tadhanang nagpapanatili sa iyo rito. At yon ay ang tadhanang inilaan ng Diyos para sa iyo. Payo ng pari sa kanya. Matapos namang marinig ni Juancho ang sinabi nito, hindi na siya umimik pa. Naniniwala siya, lahat ng sinabi ng paring yon ay totoo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na nila napagdesisyonan kung ano ang kinakailangan nilang gawin. Ayon sa isang paring kanyang nakausap, na habang maaga pa, gumawa na siya ng paraan para maiparamdam sa mga magulang niya ang nalalapit niyang paglisan. Kinakailangan niya yung gawin. Nang sa gayoy kapag bigla siyang mawala, handa na ang mga ito. Dagdag pa nito na kinakailangan din nilang maghanda sa loob ng 8 buwan para sa nalalapit nilang pag-alay sa kanya. Naniniwala rin ang pari na ang kanilang paghihintay sa panahong yon ay hindi rin magiging madali. Isa sa kanilang mga inaalala ay ang tungkol sa mga nilalang na may galit sa kanya. Malakas din ang kutob ng mga pare, paraan lamang yon ng mga nilalang na yon para makalasap ng dugo niya. Dahil sa sitwasyon, nagdesisyon ang 5 pari na turuan siya ng pamamaraan ng isang antingero. Yun na lamang ang naisip nilang paraan, nang sa gayoy mapanatiling ligtas itong si Juancho sa mga panahong kinakailangan itong lumisan ng simbahan. Upang hindi rin sila mapaghinalaan sa kanilang lugar, nagbigay ng abiso sa kanya ang pare na kinakailangan niyang manungkulan bilang sakristan. Yun lamang kasi ang nag-iisang paraan para makalabas-masok siya sa simbahan sa kahit na anong oras at pagkakataon. Sa paglipas ng mga araw, naging sakristan na nga itong si Juancho. Lahat ng mga taong nakakakilala sa kanya ay halos hindi makapaniwala sa pagbabagong buhay na kanyang ginawa. Gayunpaman, upang mawala ang pagdududa ng mga ito, pinili niyang yon ay paliwanagan ng mahinahon. Inilahad doon ni Juancho na namulat na siya sa katotohanan na kinakailangan niyang unahin ng Diyos higit kanino man. Dagdag pa niya na ang paninilbihan sa Panginoon sa murang edad ay maituturing na isang biyaya. Kaya ito biyaya sapagkat mas lalo siyang napapalapit sa kaligtasan. Matapos naman niya yung mailahad, lahat ng taong nakakakilala sa kanya ay walang pagdadalawang isip namang naniwala. Habang patagal ng patagal si Juanchong naninilbihan sa simbahan, doon siya unti-unting naliliwanagan ukol sa katotohanang bumabalot sa likod ng mga santong naglalakad tuwing gabi. Ayon sa kaapu-apuhan ni Juancho, saksing buhay ang kanilang itay ukol sa mga santong yon. Bagaman hindi nila yon nakita, malakas ang paniniwala nila
sa istoryang pinagpasapasahan na ng kanilang angkan. Dagdag pa nila na sa paninilbihan ni Juancho sa simbahan, marami itong kagilagilalas na bagay na nasaksihan. Isa na rito ang paglamon ng apoy sa krus na nakatirik sa pinakagitna nito tuwing sumasapit ang hating gabi. Dagdag pa ni Juancho na marami din siyang kakaibang engkantong nasisilayan sa lugar na yon, nakasabayang naninirahan ng mga pari. Balik tayo sa kwento. 2 buwan pa ang lumipas magmula noong nag-umpisa ang kanyang pagsasanay, hindi naman naging madali para sa kanya ang lahat. Sa mga panahong yon, marami siyang kinakailangang iwasan sa kahit na anong aspeto ng mga bagay na kanyang ginagawa sa araw-araw. Ultimo ang pagkaing pinapasok niya sa kanyang katawan. Kinakailangan lang ding limitado at may pag-iiwas sa lahat ng pagkaing ipinagbabawal. Dahil dito, unti-unti namang napapansin ni Juancho ang pagkisig ng kanyang pangangatawan. Isang hapon, habang nag-uusap sila ng mga pare, inabisuhan naman siya nitong umuwi na muna sa kanyang pamamahay. Paglabas niya ng simbahan, agad naman siyang tumawid sa kalsada para makauwi na. Habang binabagtas niya ang daan, naging maayos naman ang lahat. Pero noong papalapit na siya sa kanyang tahanan, meron siyang napapansing kakaiba sa mga taong sumusunod sa kanya. Alam ni Juancho na hindi pangkaraniwang tao ang mga nilalang na yan, kung kaya't pasimple naman niyang inihanda ang kanyang sarili. Paglapit ng mga ito, agad naman niya yung hinarap at kasabay nito ang walang pagdadalawang isip niyang pagtanong dito ukol sa kailangan ng mga ito sa kanya. Nang marinig naman ng mga nilalang ang sinabi niya, napangisi lang naman ng mga ito habang sumasagot ang pinakamatanda nitong kasama ng, "Wala namang kaming kailangan, Juancho. Huwag kang mag-alala. Nagpapagala-gala lang kami sa lugar na ito." "Bakit parang ngayon nababahala ka na? Meron ba kaming dapat malaman tungkol sa'yo?" Dahil sa sinabi ng matandang yan, hindi na siya nagdalawang isip na batuhin ito ng tigalpo na siyang naging sanhi upang magsilayuan sa kinaroroonan nito ang iba pa nitong mga kasama. Paglapit niya sa matandang bumagsak sa lupa, dahan-dahan naman niyang iniangat ang ulo nito habang nanlilisik ang kanyang mga matang tinititigan yon. Maya-maya pa, pilit naman niya yung sinisindak sa pamamagitan ng pananakot dito. Ayon kay Juancho, hindi siya magdadalawang isip na paslangin ang nilalang na yan kung meron man itong binabalak sa kanya. Nanindigan din siya, wala yung karapatang magpalaboy-laboy sa kanilang lugar, lalo pat hindi naman yun mga ordinaryong tao. Bago niya yun tuluyang pakawalan, pinaalalahanan din niya ang mga kasama nito. Matapos siyan, binitawan niya ang matandang yan, sabay talikod sa kinaroroonan nito. Bago niya yun tuluyang nilisan, kumaway pa siya rito habang nagsasabi ng, "Huwag na kayong mga haspang bumalik dito. Maswerte kayo ngayon, pero sa mga susunod nating pagkikita, sisiguraduhin kong hindi na." Lumipas ang mga araw, nagpatuloy ang kanyang pagsasanay. Halos inabot din ng ilang pang buwan ang kanilang pananahimik hanggang sa dumating ang puntong unti-unti na nilang nararamdaman ang panggagambala ng mga nilalang na nasa panig ng kadiliman. Kahit hindi nasisilayan ng kanilang mga mata ang ginagawa nito, alam naman nila sa kanilang mga sarili na papalapit na yon sa lugar na kanilang pinoprotektahan. Sa pagsapit ng 7 buwan ng pagsasanay ni Juancho, doon na nila nabalitaan ang pagkawala ng iilang mga bata sa kanilang lugar. Inaasahan na nilang kagagawan yon ng mga aswang, kung kaya't habang hindi pa lumalaganap ang takot sa kanilang mga kababaryo,
nagpasimple na silang gumawa ng paraan. Sa kanilang paglilibot sa baryo gabi-gabi, meron na silang mangilang-ngilang napapaslang sa hanay ng mga ito. Hindi naglaon nang umabot na sa 10 ang kanilang napaslang na nilalang. Doon na nila napansin ang pilit pagpalibot ng mga ito sa simbahan. Halos gabi-gabi na lang, nakakarinig sila roon ng mga pagsiiyakan na para bang gumagawa yun ng isang ritual na hindi naman nila mawari kung para saan ang bisa. Bagaman alam nilang kakaiba na ang ginagawa ng mga aswang, pilit pa rin nila itong hindi pinapansin. Akala nila ligtas na sila sa simbahang yon, pero pagtungtong ng ikahuling Biyernes ng buwan, doon nila napansin ang bunga ng kanilang pagpapabaya sa ginagawang ritual ng kanilang kalaban. Sa kauna-unahang pagkakataon kasi, nakatapak ang mga ito sa bakuran ng simbahan. Nagawa naman yung maramdaman ng mga pare kung kaya't bago pa ito makapasok sa loob, buong tapang na nila yung sinalubong sa labas. Para makasiguro ring walang makakakita sa kanilang gagawin, matyaga namang nagpakalat ng sabulag si Juancho sa buong paligid. Matapos niyang maisakatuparan ng bagay na yan, hindi na sila nakipag-usap pa sa mga nilalang na nangahas pumasok sa bahay ng Diyos. Pagdukot ng mga pari ng kanilang mga sandata, buong puwersa naman yung sumugod habang patuloy na nagpapakalat ng mga orasyon sa paligid. Pasensya na kayo hindi ko madedetalye kung ano talaga ang nangyari buhat sa pinagpasapasahan na lamang ng mga kamag-anak ni Juancho ang tungkol sa kwentong ito. Idagdag mo pa rito ang tagal ng panahon matapos yung mangyari, kaya na may merong mga detalye sa kanyang buhay ang nagawa na nilang malimot. Gayunpaman, pilit naman itong binuo para sa inyong mga tagapakinig. Sa pagpapatuloy ng ganoong pakikipaglaban, bakas sa pagmumukha ng mga pari ang halos hindi maipintang galit. Sa unang pagkakataon, nasilayan ni Juancho ang kabangisa ng mga ito, na ni minsan sa buong buhay niya, hindi niya inakalang yon ay kanyang makikita. Maya-maya pa, dahil sa lakas ng kanilang mga tinatangang karunungan, ultimo ang gabunan ng mga nilalang na yon ay wala ring nagawa. Para itong pangkaraniwang aswang na napatay sa mga kamay ng pare. Nang malipol na nila ang grupo ng mga aswang, tinunaw nila ang mga labi nito gamit ang ilang galong banal na tubig. Sa pamamagitan ng tubig na yon, nagawa nilang maagnas ang laman ng mga nilalang hanggang buto. Sa sobrang bisa ng banal na tubig, parang alikabok na naglaho ang bangkay ng mga nilalang na yon. Nabuhay kayo mula sa alikabok. Babalik kayo sa alikabok. Wika ng isang paring kasama nila habang pinagmamasdan ang bakas ng mga aswang sa damong minsang kinahimlayan ng mga ito. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, doon inilahad sa kanya ng mga pare ang kinakailangan nilang gawin upang maipagpatuloy ang ritual. Ayon sa mga ito, malayo na ang kanilang nilakbay kung kaya't wala ng paraan pa para hindi nila ito ipagpatuloy. Matapos namang marinig ni Juancho ang sinabi ng mga pare, binigyan siya nito ng 1 linggo para makapagnilay. Sa linggong yon, inilahad niya sa kanyang pamilya ang lahat ng nangyari sa kanya at mga mangyayari pa. Hindi naman yun tumutol sa nais niyang mangyari, lalo pat wala naman silang karapatang pagbawalan si Juancho sa tadhanang ibinigay dito ng Panginoon. Matapos ang 1 linggong pagninilay, lahat ng sumasagabal sa kanyang isipan ay tuluyan na niyang naituwid. Sa puntong yon, iisang hangarin na lamang ang kanyang nais at yon ay maialay ang kanyang sarili sa Panginoon. Pasensya na kayo ulit, hindi ko maaaring ibulgar ang ginawang ritual sa pag-aalay nila kay Juancho. Gawa ng masyado yung sagrado.
Sa ngayong pangkasalukuyan, tanging ang pamilya na lamang niya ang nakakaalam ng tungkol dito. Baka maisip niyo kung papaano yun nalaman ng kanyang pamilya. Sa katunayan, noong ginanap ang pag-aalay, wala naman talagang ibang saksi maliban sa mga paring sumama sa kanya at sa isang paring orihinal na nangangalaga sa simbahan. Ang paring natira matapos ang ritual ang siya namang nagbigay ng istorya ukol sa huling habili niya bago yun tuluyang maglaho. Dahil sa ginawa nitong testimonya kung kaya't nabuo ang istorya ni Juancho na hanggang sa pangkasalukuyan patuloy pa ring nabubuhay sa alaala ng kanyang mga kaapu-apuhan. Ang ginawa niyang sakripisyo at pagtupad sa tadhana ng Diyos ang siya namang nagbigay ng matinding aral sa mga ito. Pero alam niyo ba na magpahanggang sa ngayon, hinding-hindi pa rin malilimutan ang talambuhay ni Juancho na siyang naging saksi kung ano ba talaga ang nangyayari sa simbahan sa Surigao del Sur na nangunguha ng tao. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabe, sobrang misteryo ng kwento ni Juancho. Isipin ninyo baka hanapin nyo yung simbahan kasi nangyari to 1920s pa. So, lahat tayo siguro halos dito hindi pa pinapanganak ng mga taon na yan, no? Medyo kinikilabutan ako sa kwento na to kasi nga, alam mo yun, parang dinikta na ng Diyos kung ano yung mangyayari talaga sa buhay ni Juancho. Though lahat naman tayo nakadikta na kung anong mangyayari sa buhay natin. Pero yung kay Juancho, parang minadali, di ba? Pinadaan dun sa mga pare. Ito yung mga tinatawag na mga taong pili, di ba? Kasi isipin ninyo ang sabi sa kanya nung pare, ba't ka pa magtatagal sa mundo? Di ba? Kung ang ending rin lang naman, pag kinuha ka ng Diyos, malaki yung posibilidad na pwedeng hindi ka mapunta sa langit o pwede kang mapunta sa impyerno. Yun lang naman yung pagpipilian mo Pero ang alok sa kanya ng pare, sumama ka na, ialay mo na yung sarili mo kasi rekta ka ng kukunin ng Diyos. Sobrang gandang pagkakataon nun para sa ating mga tao. Diba? Ang nakakalungkot lang dito, syempre, pag namatay tayo, kapag nawala tayo, may mga taong malulungkot. May mga taong maaapektuhan. Yun lang yung masakit sa part ni Juancho, no? Tsaka kahit mangyari man sa atin to, yun yung masakit na realidad na mangyayari na merong taong malulungkot. Syempre, di naman tayo nabuhay para sa sarili natin, di ba? Nabuhay tayo para sa iba nga, di ba? May ganun pang kanta Kaya ako, para sa akin, isusugal ko na lang siguro, no, na manatili muna ako sa mundo para mabigyan ko ng kaligayahan yung mga taong nagmamahal sa akin tsaka yung mga taong mahal ko. Though wala ngang kasiguraduhan kung saan ako mapupunta. Kasi dito, shortcut na to kukunin ka na ng Diyos di ba? Para sa akin lang naman na handa akong isugal lahat yon para sa mga taong mahal ko. Hindi ko alam kung saan ako mapupunta, sa walang hangganang kaligayahan ba o sa walang hangganang pagpaparusa sa impyerno. Basta bahala na. Ang gusto ko mangyari, mapasaya ko yung mga taong nakapaligid sa akin. Alam ko marami sa inyo natatanggi dyan na bakit mo naman pipiliin yung pinuno? Pwede ka nang rumekta ng langit, di ba? Iba-iba tayo ng mindset. Ako gusto ko, mapasaya ko muna yung mga taong nakapaligid sa atin. Mawala man ako, gusto ko may maiwan ako sa kanila na yun nga, masaganang buhay, masaya sila. Diba? Yun lang yung sa akin. Pero kayo pa rin, syempre. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.